Hello guys! Happy New Year! Ngayon po ay January 1, 2023 at unang araw ng taon ay gagala na naman po tayo at ang destination natin ay sa Patar Beach, Bolinao, Pangasinan. Galing kami sa Malasiki, Pangasinan. Kami nag-celebrate ng New Year. So since galing na tayo ng Malasiki, so mas maiksi na lang yung travel time natin compare sa galing ng Manila. So according to Google Map, mga nasa less than 3 hours po ang biyahe. Namiss ko yung balag, ganito yun eh. Oh. Si Balis, tutuwag-tuwag, ito kasi eh. Sawa kasi mga din. ganto-ganto yung daan. Yung mga paggabi na yun. Pwede pa kay Banigay ito katataas? Pwede naman siguro, hindi naman ganun ka na to. Hindi naman. Hindi tulad ng Baguio eh. Oh. Baguio kasi manipis na daw talaga. Di ba sa Bicol may dadaanan na rin? Pero may option kang Hindi. Maganda na rin yung Bikuka dun. tanggalin na Tatlo to? ibang daan. Naramdaman ko ito sumakay kami ng bus eh. Yung bag ko. Gawin talaga. Yung nga ganun eh, matagal. Di ba? Tagal nung Sa Baler, sabi Baler. ko, hindi pa matapos? Sabi ko, ayoko na eh. Ah, Sawa. Susuka ka naman. kung isang diretso lang yun, saglit lang. Mas masakit yung sayo kasi manual ka pa. Ganda oh. Motor nga, yan maganda to. Mas asin pala din. Aas-aas nga, parang Baler. Sige, kawawa. Ganito. Baler oh. Bata yung nasa likod. Nakakawa yung motor na ito. Automatic pa lang. Pangat. Tatlo, dalawa. Ayun o. Hirap talaga yan. Yung pwedeng maputo lang ano niya. Kung sa Baler, baka hindi nito kayanin. Yung pataas na paliko. Baler type, na-miss ko to. Ganito yun, no? Bundok dyan, to. Grabe yung ano nun, mas marami manawin talaga. Ay, nagpupunta tayo parang ng Mother Falls. Alam mo ba yun? Yung falls na sobrang, magka-trekking ka pa nga lang ng mga 30 minutes. Kailangan. May basta Pauls, hindi ka ano eh. Ang ganda kuya. Inulugan taktak lang ata kung alam mo. Umuusok-usok pa yung tubig, sobrang lamig. Ganda yung Mother. Pero hindi ka pan ano no. Mahilig sa falls. Tsaka yung ayaw Parang natatakot ako sa mga ilog. Parang madiwata no. Parang mystery. May engkanto ka. Iba kasi yung buoyancy din dun eh.
Dadaanan lang natin yan, Timing. Oh, may kita mo. Daanan yan. Ang Chinese, oh. Marcon Chin. Ang lapit na. Kapulukan. Ganda magmotor dito. Po, stop muna tayo dito sa Bolinao Lighthouse. Time check, it's 12:30. And umalis pala kami kanina sa bahay is 9:30. Pwede na kayo dito mamili ng mga pang souvenir nyo. PM mo na Wala pa ako sa lighthouse cookies. lang kami. Pisim mukha mo eh. Pising kita eh. So, ayun guys, andito na po tayo ngayon sa resort. And, ang sabi po ng may-ari, may curfew daw po, hanggang 4 PM lang pwede mag-swim. So, ilang oras na lang at kailangan nating sulitin ito kahit mainit. And ito po pala yung aming nakuhang cottage. Ano siya, para siyang may room. And lagay ng gamit. And pwede din kayong humiga. Ayan, pinahiram nila kami ng ihawan. And hindi naman siya ganun kalakihan, pero goods na for 10 to 15 packs. Ayan, may lamesa din. And ayan. Okay na po. Pwede na po siya sa 1.5. Welcome back! Bolinao! Ito ka lang, pipicture natin. Dito na naman ulit kami sa Bolinao! Yeah! Look at the water and the sun. Alala mo yung ano? Sunset? Oh, yeah! Daming people. January. Ang ganda dito guys. Actually hindi talaga white sand to eh. Medyo brownish siya eh. Pero maganda at malinaw yung tubig. Time check po, 4:30 na. So, ayan. Pinapaalis na po yung mga nagsiswimming dahil malakas na din po yung alon. Medyo delikado na po. Bumaba na yung ano. Kaya ito, maglalakad-lakad na tayo.
High tide na eh. High tide na. Dati doon hanggang doon lang. Dito po sa may bandang dulo is medyo mabato-bato na yung mga rock formations yan. Ingat lang at medyo masakit sa paa. Kung nalunod naman, wala namang magagawa eh. Masawa yung apat na yun. Punta pa tayo doon? Mag-alas 5 na din. Tapos na lang pakamay ito. Bato kasi.
Bye-bye!